Bago po ang lahat, gusto ko munang pasalamatan si Dindo at saka po si Shirley Sigera na pinaunlakan po tayong mag-video dito sa kanilang facilities. Habang ginagawa naman ng ating kapatid na si brother itong kanilang patio decking. Ito na nga po, inabutan na nga po natin si Brother Noel na inaalis na po yung lumang o yung nabulok na plywood doon sa patio. At kung makikita nyo po, medyo sa bandang washer and dryer, doon po talaga siya nabulok. At syempre yun din po ang daanan ng palabas at saka papasok sa patyong ito. At syempre naman habang inaalis yung mga kahoy na bulok, atin na rin inimbestigahan yung mga kahoy din na pinakuan nito kung nasira ba. At kung makikita nyo nga po na meron na siyang dating hagdanan na simento. Ito po yung pinaka-original nito na daanan. Gawa po ng simento. Ito po ay pinalaki po lamang para man meron pong mapagtambayan ng konti o kaya mapagpahingaan ng konti. At syempre sinunod naman kaagad yung isang plywood na kahit medyo maayos pa pero kailangan na rin palitan ito at yung ilalim nito sigurado ay bulok na. Ito muna ay nilagari muna para mahati sa gitna para madaling alisin po yung plywood. At kung makikita nyo po rito na napasa ilalim na po yung plywood dahil po nung ginawa ito ay huling nilagay po itong railing. At kung makikita nyo po sa ilalim na puno po ng basura at syempre yung lupa, yung moisture nito ay napupunta po sa ilalim ng ating plywood. Kaya po kailangan nating protektahan yung
susunod na bagong plywood. At syempre po, bago po ilagay yung bagong plywood, kailangan po nating alisin muna yung mga basura na nagkalat dyan, kung ano-ano pa man. At syempre kailangan nating takpan yung lupa, lalo na po yung lupa, na para hindi na siya sumingaw o magkaroon ng moisture, na protektahan naman yung bagong plywood natin. Dito po naman ay inalis na po ang lahat ng basura, na makita nyo po ay malinis na siya, na wala na po yung ibang nakasagabal. At yung katulad po ng sinabi ko kanina, na huli pong nilagay yung railing nito, kaya medyo kailangan hatiin yung ating plywood. At ito naman yung ating backyard, na malaki po at marami pong halaman dito. At ito na nga po yung ating pagpoprotekta ng moisture doon sa ating bagong plywood. Nilagyan muna ng plastic, tapos lagyan po ng at least gravel para po hindi liparin yung plastic. At ito po ay dadagdagan pa po ng konti para mabuo yung, o kaya masaraduan lahat ng plastic. At syempre po, tayo po ay nagdagdag pa ng kahoy para lalo pong tumibay itong patio decking, para hindi po siya lumundo at medyo solid po ang magiging labasan nito. Ito na nga po, nilagay na nga po yung ating bagong plywood, na ang kapal nito ay 5/8 para dito sa ating decking. Yun po ang minimum na ginagamit para sa decking. At kung makikita nyo ay nadagdagan na po siya ng kahoy pa na pakuan nito. At makikita nyo rin na ang ating ginagamit ay puro po screw. Bihira na po ang paggamit dito ng pako. Matapos po ilagay yung ating plywood, kaagad naman pong isinunod yung vinyl na tiles. Ito po ay 12 by 12 inches na vinyl tiles. Ito po ay may sarili na pong adhesive para hindi na po maglalagay pa ng adhesive. Ito
po ay naalis po lamang yung papel sa likuran at ito po ay dinidikit na direkta doon sa ating plywood. Siyempre po itong vinyl tile na ito ay nabibili po lamang sa mga local hardwares. Ito na nga po yung medyo patapos na at nalagyan na po lahat ng vinyl tiles. At syempre po habang tumatagal po ito na natatapakan, lalo pong dumidikit ito sa ating plywood. Ito po ay ginagamit din sa loob ng bahay. Basta hindi po nababasa o direkta sa ulan, ito po ay pwede nyo pong gamitin. Magtungo naman po tayo dito sa swamp cooler na gustong ipa-install ni Mr. Esguerra. At ito na nga po, atin pong nilalagay yung hooks. Ito po yung pagkakabitan ng chain. At madali lang po ang paglalagay nitong swamp cooler na ito. Hindi naman po kahirapan ang paglalagay nito. At siyempre yung kanyang mga water piping ay ginamit na rin po yung luma. At yan na nga po yung ginagay ni brother na hook para po doon sa chain. Ito na po yung ating swamp cooler at ating pong tinetest na kung lumalamig ba. At siyempre hindi po katulad dito ng air conditioning na mabilis pong lumamig. Ito po ay may katagalan ding bago lumamig, pero pagtagal-tagal po nito ay malamig din po. Ito po ay nabibili rin lang sa mga local hardware store. At kung makikita nyo na ginamit din natin yung dati pong kapatubing. At sa ilalim naman nitong swamp cooler ay meron po siyang overflow. At medyo hindi pa nga po nalalagyan ng tubo na papunta po doon sa labas. Ito na nga po, ako po ay pumasok doon sa loob para makita ko kung lumalamig. At ito po ay naka 10 minutes po lamang o 10 minuto po lamang ay medyo malamig na po. Siyempre hindi po katulad ng air
conditioning na malamig po. Kaya hindi po natin ito pwedeng ikumpara sa air conditioning.